Higit 4,000 metro ng lubid. Nabingwit ng ilang mangingisda sa bayan ng Bani. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Beses pa lang muling lumaot ng ilang mangingisda sa Sitio Ulanan, Barangay Dakap Sur sa bayan ng Bani, Pangasinan mula nang manalas sa ang bagyong Uwan. Ngunit imbis na isda ay iba ang kanilang nabingwit. Imbis na isdang maibebenta at mahihain sana sa hapag, ay nag-uwi sila ng mahigit 4,000 metro ng lubid na nakitang palutang-lutang sa dagat. Natagpuan nila ito sa layong 30 milya mula sa Pampang at inabot ng 5 oras para maisakay sa 2 bangka. Ayon sa mga mangingisda, posibleng galing sa mga malalaking sasakyang pandagat o estrukturang napinsala ng bagyo ang naturang lubid na maaaring inanod patungo sa baybayin. Ang coastal area ng Sitio Ulanan ang isa sa mga pinaka-naapektuhan sa naturang bayan, kung saan nasira ang mga kabahayan at ilang bangkang panglaot dahil sa lakas ng hangin at hampas ng alon sa dulot ng bagyong Uwan. Ayon sa mga residente, nagkaubusan ng lubid sa mga nagbebenta noong kasagsagan ng bagyo dahil marami sa mga bubong sa mga kabahayan ang itinali upang hindi tangayin ng malakas na hangin. Sa ngayon ay mayroon na umanong mga kumakausap sa mga nakakuhang mangingisda upang bilhin ang mga nasabing lubid. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.